Another day, another life dito sa Espanya. Kami gagawa ng isang panibawang challenge. Isang Tagalog naman. Papabasa natin kay Ariana. Ari, laksan mo ha. Laksan mo siya. Ha? Laksan mo lang. Oo. Yan, oo. Stop talking. Oh. Basahin mo malakas. Ako ay maganda at si katulad in tababi ko isang bayan. Laksan mo ah. Pasa. Laksan mo. Bolero. Si. Laksan mo. Oo. Otra vez. Ako ay maganda at sexy. Oo. Di katu. Katulad. Uh. Katulad. That's me. Tababi ko. Katabi. Katabi. Si katabi ko. Isang baljina. ¿Qué es? Is katabi. ¿Quién es? ¿Qué es? Al lado. ¿Quién sea al lado? ¿Qué es? Adyan. ¿O quién tú al lado? Tama.